mula sa communication, medicine at astronomy at maging sa military, ang electromagnetic waves ay sadyang kapakipakinabang sa ating mga tao. Ang katangian at gamit ng bumubuo sa electromagnetic spectrum ang ating pag-aaralan. Kasama ako si Sir Marion ang inyong virtual science teacher na magbabahagi ng makabuluhang kaalaman tungkol sa ating mundo. Kaya talika na, tuklasin natin ang mundo na agama teknolohiya dito lang sa PRISM o Program for Innovative Science Media. Kung babalikan natin, ang gamma rays ang may pinakamataas na energy at frequency, samantalang ang radio waves naman ang may pinakamababang energy at frequency sa lahat ng bumubuo sa EM spectrum. Sa kabilang banda, ang radio waves naman ang may pinakamahabang wavelength at ang gamma rays naman ang may pinakamaikling wavelength sa lahat ng bumubuo ng electromagnetic spectrum. Ngayong alam na natin ang electromagnetic spectrum, mas handa na nating pag-aralan ang sources at uses ng mga electromagnetic waves. Simulan natin sa radio waves. Ang radio waves ang may pinakamahabang wavelength sa lahat ng electromagnetic waves, ngunit ito naman ang may pinakamababang energy at frequency. Ang mga radio waves ay napoproduce sa pamamagitan ng pag-oscillate ng electricity gamit ang isang antena. Ang antena na ito ay ginagamit upang matransmit ang sound at picture information over long distances. Ang radio waves ay maaaring mag-extend sa wide range ng wavelengths kaya maaaring magamit ito sa iba't ibang uses tulad ng radio at TV broadcasting. Ang microwaves naman ay mga radio waves na may shorter wavelength. Kadalas ang ginagamit ito sa satellite communication, radar, mobile phone networks at maging sa pagluluto. Nagagamit ang microwave sa communication dahil ito'y nakaka-penetrate sa ionosphere, isang layer ng Earth na may high concentration ng charged particles. Ang katangian ng microwave na ma-deflect ng maliliit na bagay ay magagamit sa radar technology. Ang radar ay nangangahulugang radio detecting and ranging. Ang prinsipyo sa likod ng radar ay ang transmission ng waves sa microwave frequencies na madedetect ang echo matapos itong i-reflect ng isang distant object. Itoy gumagamit ng technology upang matiyak ang bilis at posisyon ng mga bagay. Ang infrared naman ay mga waves sa region lagpas sa red end ng visible spectrum. Kadalasan itong napapansin na nagmumula sa mga may init na bagay, lalong-lalo na sa mga red hot objects. Ang infrared ay magagamit din sa mga night vision cameras infrared thermal scanners na ginagamit sa mga airport screening, remote control ng mga electronic devices at maging sa mga infrared telescope na nagagamit sa mga astronomical observations. Ang infrared naman ay susundan ng visible light na kung saan ito lang ang tanging electromagnetic wave na visible sa unaided eye. Ang visible light ay bumubuo lamang sa maliit na bahagi ng buong electromagnetic spectrum. Kapag ang visible light ay tumama sa isang prism, ito ay mapag sa mga constituent colors tulad ng red, orange, yellow, green, blue, at violet. Ang violet ang may pinakamaikling wavelength at ang red naman ang may pinakamahabang wavelength sa buong visible light spectrum. Ang ultraviolet ay isang invisible radiation na matatagpuan sa violet end ng visible spectrum. Kadalasan nagagamit ang ultraviolet sa pag-sterilize ng mga gamit sa ospital, maging sa pag-identify ng peking perang papel. Ang ultraviolet din na nagmula sa araw ang nagtitrigger sa production ng vitamin D sa ating katawan ngunit ang overexposure sa UV ay maring makapagdulot ng skin cancer. Unang na-detect ni Wilhelm Röntgen noong 1895, ang X-rays ay highly penetrating electromagnetic wave na may maikling wavelength at mataas na frequency. Ito ay napoproduce mula sa rapid acceleration ng mga electrons sa isang X-ray machine na siyang tatama sa mga atoms at lilikha ng X-rays. Nakakapenetrate sa katawan natin ang mga X-rays pero hindi sa ating mga buto. Kaya ito'y ginagamit ng mga doktor upang i-check ang ating katawan lalo na sa ating mga buto. Ang lahat ng uri ng X-rays ay delikado dahil ito'y may kakayahan makasira ng living cells at makapagdulot ng cancer. Ang panghuling uri ng electromagnetic wave ay ang gamma rays na mga high energy waves na nagmula sa mga nuclear reactions. Mas maikli ang wavelength nito kumpara sa mga X-rays dahil ang energy change sa nucleus ng isang atom ay kadalasang mas mataas kumpara sa environment nito. Di hamak na mas delikado ang gamma rays kumpara sa X-rays dahil kadalasan itong nai ng mga radioactive substances. Saka sa kasalukuyan, ginagamit ang gamma rays sa pag-sterilize ng mga medical instruments at maging sa astronomical observations. Nagagamit na rin ang mga concentrated beams ng gamma rays sa pagpatay ng mga cancer cells. Kaya para sa review, ang electromagnetic spectrum ay nagpapakita ng mga frequency ranges ng iba't ibang electromagnetic waves. Ang electromagnetic spectrum ay binubuo ng iba't ibang electromagnetic waves tulad ng radio waves, microwave, infrared, visible light, ultraviolet, x-rays at gamma rays. At panghuli, maraming applications ang mga electromagnetic waves tulad sa field ng communication, medicine, astronomy at maging sa military. Muli, ako nga pala si Sir Mario ng inyong virtual science teacher at samahan niyo ako muli sa susunod nating paglalakbay sa mundo ng agama teknolohiya dito lang sa PRISM o Program for Innovative Science Media.